Magandang araw sa lahat. Ako si Roderick Sihawar. Ako ay isang kawaksing profesor ng kasaysayan na nagtuturo sa Departamento ng Mga Agham Panlipunan sa Universidad ng Pilipinas, Los Baños o UPLB. Ngayong araw ay magbibigay ako sa inyo ng presentasyon na may pamagat na sa mga nilubid na kwento nagsimula ang lahat. Ang mga ritokadong talambuhay ni Ferdinand Marcos bilang mga instrumentong politikal at pundasyon ng kanyang uh, diktadura. Magtutuon ang aking presentasyon sa kung paano ginamit ni Ferdinand Marcos ang kanyang mga opisyal na talambuhay, official biographies para sa kanyang mga political interests. no? At maganda rin na maisa konteksto natin maya-maya ang ganitong klase ng manipulasyon at biographical distortionism sa nagpapatuloy na disinformation ng pamilyang Marcos tungkol sa kanilang mga sarili, tungkol sa kasaysayan ng diktadurang Marcos at tungkol sa record ng batas militar. Sisimulan ko ang aking presentasyon sa pagbibigay ng personal na background ng buhay ni Ferdinand Marcos hanggang siya ay tuluyang maging ikasampung Pangulo ng Pilipinas noong 1965. Si Ferdinand Marcos pagkatapos ng ikalawang digmaang pandigdig ay papasok sa lokal na politika ng Ilocos Norte. Noong 1949 ay tatakbo siya bilang kinatawan o congressman ng 2nd District of Ilocos Norte. Ang nasabing uh, political position ay eto rin yung political position no na ikinatalo ng kanyang tatay na si Mariano Marcos kay Julio Nalundasan noong 1935. Kung babalikan natin ang kasaysayan at kung paano nakulong at napatunayang guilty si Ferdinand Marcos sa pagpatay ng isang tao Makikita natin na noong 1935 ay pumasok no, o tumakbo sa pagka-kongresista uh, yung kanyang tatay na si Mariano Marcos. Ang nakalaban niya ay si Julio Nalundasan na tumalo sa kanya. No? At yung pagkatalo ng kanyang tatay ang isa sa mga dahilan kung bakit uh, kalaunan ay papatayin ni Ferdinand Marcos si Julio Nalundasan bilang uh, paghihiganti sa pagkatalo ng kanyang tatay. no? At ito rin yung dahilan kung bakit makukulong uh, bago pa ang uh, ikalawang digmaang pandigdig kung paano makukulong uh, at mapapatunayan na guilty ng murder si Ferdinand Marcos. So anyway, ang pagtakbo ni Ferdinand Marcos bilang kinatawan o congressman ng 2nd District of Ilocos Norte ay mapapanalunan niya noong 1945 at sa loob ng sampung taon hanggang 1959 ay magiging no, uh, mamahahawakan o mamomonopolize ni Ferdinand Marcos ang nasabing uh, political position. Pero pagsapit ng 1959 ay magtatapos ang limits, yung limitasyon ng kanyang uh, termino kung kaya uh, tatakbo siya ng ibang posisyon, isang mas mataas na posisyon. Anyway, um, habang nanunungkulan si Ferdinand Marcos bilang kinatawan o no, congressman ng Ilocos Norte, uh, sa dekada na to 1950s ay makakabuo si Ferdinand Marcos ng pamilya. Isang pamilya na hindi yung pamilya niya no kay uh, unang ginang Imelda Romualdez Marcos. Noong 1950s ay meron na siyang uh, kinakasama na isang magandang ilokana, no? Ang pangalan ay Carmen Ortega at nagkaroon pa nga siya ng apat na anak kay Carmen. Okay? Um nagsasama na sila noon sa iisang bubong at kulang na lamang no ng kasal yung kanilang pagsasama. Kaya lang pagsapit ng 1954, uh, sasabihin ng mga talambuhay pareho ni Ferdinand at ni Imelda na makikita si Ferdinand at Imelda sa kongreso no habang nagtatalumpati si Congressman uh, Ferdinand Marcos at yun nga no um, sinasabi ng talambuhay ni Ferdinand Marcos na uh, malalab at first sight no si si Ferdinand kay Imelda at sa loob ng 11 days, no, labing isang uh, araw, ay magkakaroon ng ligawan at pagpapakasal sa pagitan ni Ferdinand at Imelda Romualdez. No? Anong nangyari sa pamilya ni Ferdinand Marcos with Carmen Ortega at dun sa apat nilang anak? So, i-abandon ia abandona ni Ferdinand Marcos ang nasabing pamilya at ititigil na niya yung pagsuporta dito no hanggang sa ngayon ay limitado lamang yung mga detalye na alam natin tungkol sa inabandonang pamilya ni Carmen Ortega no primarily dahil uh, sa panahon ng diktadura ni Ferdinand Marcos ay sadyang uh, pinigil no gamit ang iba't ibang makinarya ng pamahalaan ay pinigil o uh, sinupil ang paglabas ng anumang detalye tungkol kina Carmen Ortega at sa naunang apat na anak ni Ferdinand Marcos sa kanya. So literally ay uh, tinanggal sila no sa mga pahina ng mga opisyal na natalambuhay ni Ferdinand Marcos at meron talagang aktwal na pagpigil o pagsupil para malaman ng publiko ang tungkol dito. So isa ito dun sa mga dahilan kung bakit wala tayong masyadong alam no tungkol sa kung ano ang kinahinatnan ng inabandonang ng pamilya ni Ferdinand Marcos kay uh, Carmen Ortega. So anyway, balik tayo sa pagpapakasal ni Ferdinand Marcos kay Imelda Romualdez noong 1954 ito ay inilarawan ng kanyang mga biographer o mga biographers no bilang and I quote the union of the rose of Tacloban and the prince of northern Luzon ganito yung pagbabalangkas at ganito yung pagbabanghay no ng uh, naratibo hinggil sa pagpapakasal nilang dalawa mapapansin niyo na parang uh, isang uh, fairy tale no isang kwento na ng Maayos, no isang very ide uh, ideal na, na pagmamahalan at relasyon ang nangyari sa pagitan ni na Ferdinand Marcos at Imelda uh, Romualdez Marcos. Nabanggit ko kanina na pagsapit ng 1959 ay magtatapos ang termino ni Ferdinand Marcos bilang kinatawan o congressman ng 2nd District of Ilocos Norte noong 1959. Nang taong ito ay tatakbo siya sa isang hiwalay, isang bago at isang mas mataas na uh, posisyon no sa sa politika sa bansa. At kung mapapansin natin, ito ay bahagi ng kanyang matagal ng plano na pag-akyat nga doon sa political ladder no ng leadership dito sa Pilipinas hanggang maabot niya yung kanyang pinapangarap no na, na, presidency o panguluhan. Sa katunayan no nung 1949, isa sa mga isa sa mga campaign speeches no ni Ferdinand Marcos ay binanggit niya o nangako siya sa harap ng mga butanting Ilocano at ang sabi niya ay I quote, "Elect me as your congressman today, I promise you an Ilocano president in 20 years." Ito ay naganap noong 1949. At kung masusunod yung pangako ni Ferdinand Marcos sa kanyang mga kababayan, 1949 plus 20 years, ito ay maisa sa katuparan no? pagsapit ng 1969. Pero sa totoo lang, no? Ma mas mapapaikli ni Ferdinand Marcos, batay doon sa kanyang original na pangako, ang pag-akyat sa malaking, kasi makukuha niya ang presidency o ang panguluhan ng apat na taong mas maaga kaysa sa 1969. Dahil pagsapit ng 1965 ay mananalo na siya no, para sa kanyang unang termino bilang Pangulo ng Pilipinas. So anyway, pagsapit ng 1959 ay tatakbo at mananalo si Ferdinand Marcos bilang senador ng Republika. Mananalo siya at napakabilis nung kanyang pag-akyat no sa political ladder ng leadership ng uh, Philippine Senate. Kasi pagkatapos pa lamang o pagkatapos lamang ng dalawang taon o pagsapit ng 1961, siya ay mahihirang bilang minority floor leader at karagdagang dalawang taon pa, siya ay magiging Senate President na nito. Sa madaling salita, no, sa loob lamang ng apat na taon Mula nang manalo siya bilang senador noong 1959 ay makukuha na niya yung pinakamataas na posisyon sa Senado ng Pilipinas noong 1963. Bakit mahalaga na tinitignan natin yung timeline, yung political timeline ni Ferdinand Marcos, lalong-lalo na yung pagpasok niya sa Senado noong 1959? Uh, hanggang bago siya tumakbo uh, noong 1965 uh, sa pangulohan pagkat, mangyayari ang maraming mga manipulasyon at pagritoke uh, hinggil sa kanyang buhay hinggil sa kanyang uh, mga talambuhay sa panahon na siya ay nanunungkulan bilang uh, senador ng republika okay pagsapit ng 1963 ba diba, sabi natin 1961 ay nagsimula na siyang uh, manungkulan bilang uh, Senate President so sa madaling salita pagkaraan ng dalawang taon mula nang siya ay magsimula bilang maging presidente oh, pangulo ng Senado noong 1963 ay maglalabasan no na parang mga kabute no mysteriously maglalabasan magsusulputan no na parang kabute ang kanyang mga war medals. Ang sabi ni Ferdinand Marcos, ito daw ay galing sa iba't ibang mga parangal na natanggap niya no? noong panahon ng ikalawang digma ang pandaigdig dahil sa kanyang diumano umano ay ipinakitang kabayanihan at kagitingan ng ikalawang digma ang pandaigdig. Makikita nyo no, sa, sa larawan sa slide na to yung nasa upper right. Uh, yung ilan sa mga medalyang militar ni Ferdinand Marcos na ayon sa kanya ay natanggap niya uh, noong panahon ng ikalawang digma ang Depende kung anong reference ang babasahin o gagamitin natin, ang bilang no ay hindi nagtutugma ang bilang ng mga military war medals no ni Ferdinand Marcos. Merong nagsasabi na 31, merong nagsasabi na 33, or merong nagsasabi na 35 pa nga, no. Sabi ko nga kanina, depende kung ano yung uh, reference na gagamitin natin, no, at babasahin natin tungkol dito. So, anut ano pa man, ang sinasabi ni Ferdinand Marcos ay meron siyang 31, 33 or 35 war medals na natanggap di umano dahil doon sa kanyang kabayanihan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Pero ito ay mysteriously magsusulputan no, noong 1963 sa panahon na siya ay nanunungkulan bilang Senate President. Okay? May babanggitin tayo maya maya tungkol dito no, kung ano ba yung SOP kapag tumanggap ka ng isang military war medal. Ano ba yung military SOP tungkol dyan? Kailan ba ito dapat maibigay sa isang recipient o doon sa Um, dapat tumanggap ng mga ganitong klase ng uh, medalyang militar. Pagsapit ng isa uh, o pagkalipas ng isang uh, taon pa, pagsapit ng 1964 ay dito na lalabas at ilalathala, ililimbag at ipapamahagi no sa sa publiko noong 1964 ang kauna-unahang edisyon ng kanyang uh, commission biography, yung kanyang komisyonadong talambuhay. Ito ay isinulat ni John Hartzell Spence. Mamaya ipapakilala ko sa inyo, no, sino ba si Hartzell Spence? Ang kanyang For Every Tear a Victory ay lalabas pagsapit ng 1964. Okay? Ngayon, ano ang gusto nating uh, ipakita dito, no? Na Uh, kanina ko pa paulit-ulit actually no na, na, binabanggit no binibigyan ng diin no na mysteriously maglalabasan yung kanyang mga war medals noong 1963 at pagsapit ng 1964 ay magsisimula ng or ilalabas na yung unang edisyon ng kanyang commission biography. Bakit kaya ganito? No, sapagkat kung titignan natin, kinailangan na no, kinailangan ni Ferdinand Marcos at ni, ni John Hartzell Spence ng ilang mga historical materials no bilang mga katibayan o ebidensya nung bubuuin o isusulat nila na biographical narrative pagsapit ng 1964 no sa metodolohiyang pangkasaysayan kasi bago ka makapagsulat ng isang naratibo kailangan mo ng mga batis historical kailangan mo ng mga historical sources. So hindi hindi random na nangyari, no? Ang pagkakasunod-sunod ng mga bagay na to, no? Pinag-isipan at bahagi ng isang sistematikong plano ang biglaang pagsulpot ng mga war medals noong 1963 at kung paano ito gagamitin doon sa nabuong naratibo ni Hartzell Spence tungkol sa kanya. Higit sa lahat, no? Kapag tinignan natin yung mas malawak na konteksto ng political career ni Ferdinand Marcos, mapapansin natin na sadyang pinag-isipan talaga ito, no? Um, meron talagang isang sistematikong plano para sa lahat. Bakit? Kasi pagkatapos pa ng isang taon o pagsapit ng 1965 ay tatakbo na si Ferdinand Marcos sa Philippine Presidency or para sa Philippine Presidency. Naaalala nyo yung pangako niya no, sa harap ng mga Ilocano voters na after 20 years merong uh, panibagong Ilocano na aakyat no, sa Malacanang. Panibago kasi nauna na si Elpidio Quirino. No, si Elpidio Quirino kasi ay isang Ilocano rin. No, so sa madaling salita, Uh, pangalawang Ilocano na si Ferdinand Marcos kung sakali, no, um, pagsapit ng 1965. Noong 1965 ay tatakbo siya sa ilalim ng Partido Nacionalista at lalabanan niya yung sitting president, no, si Diosdado Makapagal. Noong mga panahon na to, ang isang sitting president ay qualified na tumakbo para sa isang panibagong termino, no, at nung time na 'yan ay nagsik ng reelection bid no si si Dado Makapagal na tumakbo naman sa ilalim ng Partido Liberal. So anyway, alam naman na natin yung nangyari dito kung saan tatalunin no ng bagitong si Ferdinand Marcos ang kasalukuyang nakaupo at tumatakbo para sa kanyang reelection na si Dado Makapagal. Marami yung mga salik or factors na itinuturo bilang dahilan ng pagkapanalo ni Ferdinand Marcos laban kay Diyos Dado Makapagal. Pero pwede natin itong uh, ilimita, no sa tatlong pangunahing dahilan kung bakit siya nanalo sa nasabing uh, halalan. Una ay napakinabangan. Uh, malaking pakinabang ni Ferdinand Marcos sa tinatawag na Imelda Marcos o Imelda Romualdez Marcos Karisma, no si Imelda Marcos kasi bago pa siya nakilala ni Ferdinand Marcos ay kilalang-kilala na no sa Kabisayaan uh, bilang Rose of Tacloban kilang-kilala na siya no sa sa South no at um, pangunahin sa mga dahilan kung bakit siya kilalang kilala, lalong-lalo na sa Leyte, ay dahil halos lahat no, ng mga beauty pageants na sinasalihan o sinalihan ni Imelda Romualdez noon ay parati niyang napapanalunan. No? Um, maraming mga beauty pageants na um, sinalihan si Imelda Romualdez habang siya ay nasa Leyte. No at um marami dito ay napanalunan niya. Dahil doon sa kasikatan yan, ay kalaunan tatawagin siya bilang the rose of Tacloban ng kanyang mga kababayan. So sa madaling salita, kilalang-kilala siya sa uh, sa katimugang bahagi ng Pilipinas, no? Lalong-lalo -lalo na sa Kabisayaan. At sinasabi no ng mga uh, eksperto tungkol sa halalan na yung kasikatan ni Imelda Marcos na to ay naghatid no ng malaking bilang ng mga boto uh, para sa kanyang asawa na si Ferdinand Marcos. Ito yung tinatawag na loyal south votes. Habang hawak-hawak ni Imelda Marcos ang loyal south votes ay hawak-hawak din naman ni Ferdinand Marcos yung kanyang solid north votes. Pagsamahin natin ang Solid North at Loyal South votes, ito ay maghahatid no ng tagumpay uh, para kay Ferdinand Marcos sa kanyang pagtakbo noong 1965. Sa katunayan no, um, isa sa mga biographers ni uh, Imelda Marcos yung nagsasabi na mahigit sa isang milyong boto yung naibigay o na No ni ng, kala, ng kalauna ay magiging unang ginang Imelda Marcos uh, para sa kanyang asawa noong 1965. Pangalawang dahilan ay yung napakalaking uh, pondo para sa pangangampanya no ni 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 Ferdinand Marcos noong 1965. Tinataya na nasa 168 uh, million dollars. So ito ay dolyar, hindi ito peso. No, na inilabas bilang election war chest ni Ferdinand Marcos so sa madaling salita napakataas napakalaki nung kanyang pondo or budget para sa pangangampanya at sinasabi nga no yung nana yung budget na to ay isa sa mga dahilan no ng kanyang pagkapanalo pagsapit ng 1965 sa katunayan no sa sobrang laki ng inilabas na election budget ni Ferdinand Marcos noong 1965 ay sinasabi na nagkaroon ng devaluation no ang peso nung taon na 'yan. Okay? At higit sa lahat, no, yung kanyang pangatlong dahilan uh, kung bakit siya nanalo bilang pangulo noong 1965 ay yung very effective, yung napaka-mabisa no na war hero image. Saan nanggaling yung kanyang war hero image na 'yan? Ito ay galing doon sa For Every Tier of Victory no yung kanyang commissioned biography written by Hartzell Spence and uh, published in 1964, um, no di ba binabanggit natin no 1963 fake war medals and the 1964 commission at yung manipulated uh, biographies ni Ferdinand Marcos na ginamit niya bilang uh, campaign materials, no ginamit niya bilang isang mabisang campaign material para sa kanyang pangangampanya noong 1965 yung nasabing manipulated at distorted, retocado, manipulado na talambuhay no na nailabas a year before ang 1965 presidential election. So sa madaling sabi, no, nagamit ni Ferdinand Marcos bilang isang mabisang instrumentong politikal para sa kanyang pangangampanya noong 1965 yung kanyang commission biography no na pinagsimulan ng iba't ibang mga sinaunang fake news o mga ninunong fake news no tungkol sa kanya bakit ko sinasabing fake news sapagkat marami sa mga detalye na binanggit ni Hartzell Spence doon sa kanyang sinulat na commission biography ni Ferdinand Marcos no ay napatunayan kalaunan bilang mga kasinungalingan. No? Um, makikita nga natin to, sabi ko kanina, no? makikita natin ito at pwede natin itong isa konteksto sa disinformation na nagpapatuloy no? sa pamilyang Marcos hanggang sa kasalukuyan. Maya-maya, iisa-isahin ko o magbibigay ako no? ng mga particular na detalye uh, hinggil sa kung ano ba yung mga detalye no? na na masasabi natin no na mga ninuno o sinaunang uh, fake news tungkol kay Ferdinand Marcos. Sinauna o ninuno kasi ito yung magpapatuloy hanggang sa kasalukuyan. No, I'm sure uh, sa inyong paggamit ng social media ay marami na kayong mga nakikita no ng mga iba't ibang mga detalye tungkol kay Ferdinand Marcos na nagsimula pa noong 1964 or 1965 no. Uh, sa panahon ng kampanya. So sa madaling salita, no, ang naging napakamabisa ng manipulador ito kadong talambuhay ni Ferdinand Marcos at isa ito sa mga dahilan, sa maraming dahilan no, ng kanyang pagkapanalo noong 1965. Ito yung larawan ng proklamasyon o inauguration kay Ferdinand Marcos noong 1965. Makikita nyo dyan yung kanyang unang ginang si Uh, Imelda Romualdez Marcos, uh, tatlong anak niya, no? kay Imelda, si Amy, si Irene, si Bongbong, at yung kanyang uh, ina, no? yung kanyang nanay. Ito yung larawan ng first family uh, doon sa kanilang unang pag-akyat sa Malacanang bilang isang unang pamilya ng 1965. No, sabi ko nga, Makikita uh, nyo dyan si Bongbong, si Ferdinand Marcos Sr., si Imelda Romualdez uh, Marcos, si Amy at yung kanilang kapatid na si Irene. Ito yung uh, pagsisimula ng panguluhan ni Ferdinand Marcos bilang ikasampung pangulo ng uh, ating bansa. No? Uh, pagsapit ng 1969, nabanggit ko na rin ito kanina na sa panahong ito, bago ang 1987 or bago pa ang 1973 konstitusyon uh, Constitution ng, ng Pilipinas, ang isang presidente ay kwalipikado na tumakbo para sa re-election. At uh, ang kanyang kabuoang termino ay binubuo ng apat na taon. Okay? Apat na taon, yung kanyang original na, na term of office, no? At qualified pa siya, no, na tumakbo para sa isang re-election. At kung mananalo pa siya, meron pa siyang karagdagang apat. So sa, sa, sa madaling salita, ang isang presidente noon bago ang 1973 at 1987 constitution natin ay merong maximum of 8 uh, years kung mananalo siya sa sa kanyang muling pagtakbo no, para sa kanyang re-election. 1969 ay matata matatapos ang unang termino no ni, ni Ferdinand Marcos at muli siyang tatakbo no sa, sa ikalawang pagkakataon tatakbo siya para sa re-election at hindi nakakapagtaka na magkakaroon ng panibagong uh, paglilimbag o paglalathala doon sa kanyang napakamabisa napaka effective no na manipulated uh, retokadong talambuhay uh written by Hartzell Spence. No no 1969 ay muli itong ilalathala pareho lang yung nilalaman no maliban sa isang maliban sa isang tinanggal no na, na pangungusap uh, doon sa original ng 1964 ito ay irereprint uh pero sa panibagong uh titulo sa sa panibagong pamagat This time, noong 1969, ito ay nasa pamagat ng Marcos of the Philippines. At si Hartzell Spence pa rin, no? yung uh, nasabing biographer or author nung nasabing uh, commissioned biography. No? At again, no? Hindi, hindi, nakakapagtaka nagagamitin talaga ito ni Ferdinand Marcos sa kanyang muling pagtakbo noong 1969. Maliban sa nagpapatuloy na visa nang nasabing uh, biyograpiya o talambuhay ay itinuturo ng kasaysayan sa atin na naging isang mabisang taktika no sa muling pagkapanalo ni Ferdinand Marcos laban naman this time kay Sergio Osmeña Jr. yung taktika ng guns, guns and gold. Okay? Um bumaha ang pera no uh, sa pagbili ng boto naging marahas, uh, naging napakarahas ng nasabing eleksyon na to, no? At talagang may manipulasyon doon sa nangya, doon sa sa natapos na nanahalalan uh, kung saan muling mananalo sa pangalawang pagkakataon si Ferdinand Marcos uh, Senior, Sr. tatalunin nga niya no si uh, Sergio Osmeña Jr. no so sa madaling salita dalawang sunod no dalawang sunod na na termino sa malakanyang si Ferdinand Marcos yung una 1965 hanggang 1969 apat na taon no at yung kanyang pangalawang termino mula 1969 plus four years dapat pagsapit ng 1973 ay matatapos na yung second and last okay ulitin ko ha yung second and last term of office ni Ferdinand Marcos. Dapat tapos na yung kanyang panunungkulan bilang presidente uh, pagsapit ng 1973. Okay? Pero siyempre alam natin kung ano na yung nangyari bago ang 1973. Several months before 1973, si Ferdinand Marcos ay magdideklara ng kanyang presidential decree 1081 no, na nagpapasailalim sa buong bansa sa ilalim ng martial law o batas militar. Maraming mga dahilan na binabanggit si Ferdinand Marcos uh, kung bakit niya idiniklara ang martial law o batas militar dito sa Pilipinas pero malinaw na bahagi ito nung kanyang hakbang no na um, hindi mo bumaba no sa sa panguluhan pagsapit ng 1973. Sabi ko nga kanina bababa na siya dapat ng 1973 pero several months before No yung constitutional na uh, pagmamandate sa kanyang bumaba no doon sa Panguluhan by 1973 several months before September 21 1972 he declared martial law no he declared presidential decree 10 uh, 1081 placing the uh, the whole nation under martial law 1972 okay so kapag tinignan natin yung kasaysayan ng Uh, magkasunod na dalawang termino ni Ferdinand Marcos and then yung deklarasyon ng batas militar dapat tinitignan natin no sa ganitong klase ng uh, konteksto okay um merong aspeto ng kagustuhan ni Ferdinand Marcos na iperpetuate yung kanyang sarili sa kapangyarihan no at hindi bumaba uh, sa kapangyarihan pagsapit sana ng 19 73. Okay? Anyway, um, isang linggo no, pagkatapos ng deklarasyon ni Ferdinand Marcos ng kanyang TD-1081 noong September 21 or 23 no, na 1972, noong no September 29, 1972, no, ay merong isang grupo ng mga journalists, uh, mga Amerikanong journalists mula sa New York Times ang nagsadya sa Pilipinas no para uh, kapanayamin or interview si Ferdinand Marcos Sr. Uh, tinanong siya doon sa nasabing panayam, ano-ano ba yung mga dahilan ng kanyang deklarasyon ng batas militar? No, yung kanyang deklarasyon ng PD 1081. Meron siyang tatlo na mga dahilan na binanggit doon sa nasabing panayam or interview. Number one, sabi niya ay meron daw isang malakas no nabanta ng komunismo sa Pilipinas na itinuring niyang panganib no sa seguridad ng republika at dahil dito ay nagdeclare siya or nagdeklara siya ng martial law number two, sinasabi niya na may umiiral no na mga suliraning panlipunan dulot ng tradisyonal na oligarkiya kung ako ang tatanungin, sasang-ayon ako sa kanya, no, sa sa dahilan na to kasi totoo naman, no, panahon panahon pa lang ng kolonyalismo sa ilalim ng mga Espanyol at ng mga Amerikano. Nandiyan na talaga yung mga tradisyonal na oligarkiya na kumokontrol, no? at nagmomonopolize ng iba't ibang industriya, pambansang industriya dito sa Pilipinas. Okay? uh, kinokontrol talaga nila yon no, yung iba't ibang mga industriya at mga negosyo sa Pilipinas. At totoo na marami silang mga panlipo ng problemang uh, hatid no sa sa bansa. Pero kung ano pero um, kailangan no tignan natin yung yung irony o yung kabalintunaan hinggil dito no sa pagsasabi ni Ferdinand Marcos o sa pagbanggit niya no bilang isa sa mga dahilan no ng kanyang deklarasyon ng Philippine 81 kasi kung binuwag man niya sa panahon ng kanyang batas militar ang tradisyonal na oligarkiya dito sa Pilipinas, halos pinalitan lamang niya noong ng muka yung nasabing oligarkiya, no? Kasi sa pamamagitan ng kanyang crony capitalism. Uh, crony capitalism, ito yung uri ng kapitalismo na kung saan dominante yung iba't ibang uh, mga kaibigan no, malalapit na kaibigan, mga malalapit na kamag-anak ni Ferdinand Marcos. Yung mga pambansang mga industriya at mga negosyo ay sadyang ibinigay sa kanila no ni, ni, Ferdinand Marcos at sila yung kumontrol sa panahon ng diktadura no sa mga industriya na to. So ironic kasi tinanggal mo yung traditional na oligarkiya pero nandiyan naman yung crony capitalism mo Binago mo lang yung muka ng mga tao na kumokontrol sa iba't ibang mga pambansang um, industriya pero ganun pa rin yung sistema no na sila-sila pa rin yung may control sa sa ekonomiya ng pambansang ekonomiya ng Pilipinas. At higit sa lahat no yung number three, sinabi ni Ferdinand Marcos sa nasabing interview na nagdeklara siya no ng uh, martial law sa Pilipinas kasi nagkaroon daw siya no, ng spiritual dialogue. Nakausap daw niya ang Diyos. At doon sa pakikipag-usap niya sa Diyos, ay sinabihan siya ng Diyos no, na napapanahon na yung deklarasyon ng batas militar sa Pilipinas no, para uh, iligtas sa bingit ng kapariwaraan, uh, kapariwaraan, ang Republika sa Pilipinas. Okay? So sana no, doon sa, dun sa unang bahagi ng aking presentasyon, ay naipapakita ko sa inyo no yung konteksto at pag-uugnay sa mas malawak no yung pangkalahatan na uh, political career ni Ferdinand Marcos at kung paano ginamit yung kanyang uh, commission biography written by Hartzell Spence and were uh, published in 1964 and 1969 no Um, para doon sa kaniyang mga political interest lalong-lalo na bilang um, campaign materials no noong 1965 and 1969 presidential election ngayon yung commission biographies ni, Fort Nini, ni Ferdinand Marcos written by Hartzell Spence hindi ito nag-iisa no uh, yung for every tira victory sa kayong Marcos of the Philippines ng 1969, hindi lang ito yung mga official biographies ni Ferdinand Marcos. Masusundan pa ito ng iba't ibang mga publikasyon no, na maituturing bilang official na talambuhay or official biographies. No? Kapag sinabi nating official biographies, ito yung mga official na talambuhay ng diktador no, ni Ferdinand Marcos na merong approval. No? Number one, merong approval ni Ferdinand Marcos o ng kanyang pamilya. Pangalawa ay ginastosan no ng ng kanyang pamilya o di kaya ng mismong uh, pera ng bayan no. Ginamit yung pondo ng gobyerno para sa publication uh, ng nasabing mga uh, talambuhay na to. At pangatlo, eto yung mga talambuhay na isinulat either ng kanyang commission biographers o ng kanyang malalapit na kaibigan o kaalyado no sa Malacañang. Ano-ano nga ba yung mga official biographies ni Ferdinand Marcos na magpapatuloy doon sa klase ng naratibo at mga detalye na pinasimulan no ng uh, dalawang unang commission biographies na isinulat ni Hartsell Spence. Ano-ano ba yung mga official na talambuhay na to no na magpapatuloy doon sa pagpapakalat ng mga naunang fake news tungkol kay Ferdinand Marcos na nagsimula noong 1964 and 1969. Okay? Marami to actually no, pero nagtipid ako ng ng space para doon sa mga uh, slides ng aking presentation. So magbabanggit na lang ako ng ilan sa mga major uh, official biographies ni Ferdinand Marcos sa labas no nung no, 1964 and 1969 a uh, biography is written by Hartzell Spence no in 1968 Ipapublish yung Rendibo uh, Rendezvous with Destiny no ni uh, Benjamin Gray yung Ferdinand Edralin Marcos 1969 uh, written by uh, Placido Real yung Marcos Man of the Hour no 1969 no published by Alfonso Santos no? Uh, hamon sa kagitingan Marcos ng Silangan noong 1970 na isinulat ni Leticia Gagilonia yung Ferdinand E. Marcos itinadhana sa kadakilaan ng 1976 no? na isinulat ni Anacleto Dizon the Young Marcos 1979 ni Victor Nituda no? Marcos the Warriors noong 1981 ni Cesar Melia at 1983 Valor, World War II Saga of Ferdinand Marcos, um, co-authored by Jose Crisol and Oldarico Baclagon. No? So, ito ay ilan lamang dun sa napakaraming mga iba pang mga official biographies ni Ferdinand Marcos na sumunod dun sa yapak no, ng 1964-1969 biographies ni Hartzell Spence. No, sa pagpapalaganap ng iba't-ibang mga uh, ninunong fake news nga tungkol kay Ferdinand Marcos. Ayan, uh, napangunahan ko na no, yung aking sarili no, kasi nga uh, kanina ko pa binabanggit yung uh, original na version ng commission biography ni Ferdinand Marcos na sinulat ni Spence, 1964, yung For Every Tear Victory, yung larawan na nakikita nyo dito sa kaliwa ng aking Uh, slide at yung nasa kanan noong 1969 eto yung pareho no na talambuhay pero nasa ibang uh, titulo o pamagat no Marcos of the Philippines pareho ito ay uh, isinulat no ni, ni Hartzell Hartsel Spence okay tumungo tayo sa sa part 3 no nung aking nung aking presentasyon sino si John Hartsel Spence no Um, ang mga talambuhay ni Marcos at ano yung neocolonialismong Amerikano sa Pilipinas at paano ito maiuugnay doon sa uh, doon sa paglikha, doon sa pagkatha no ng manipulado at ritokadong talambuhay ni, ni Ferdinand Marcos. Akala kasi natin kapag talambuhay, kapag biography o biographies, inosente siya, no? Uh, nasanay tayo na kapag talambuhay, pagkukwento ito ng mga personal na detalye no, tungkol sa isang tao, yung kanyang kapanganakan, yung kanyang mga magulang, saan ba siya nag-aral nung bata, no? ano yung tinapos niya nung kolehyo, no? sino yung nakapangasawa niya, sino yung mga naging anak niya, ano yung naging political career no? Nang, ng, isang tao. Akala natin, no? inosente uh inosentong in, inosenteng uh pagkukuwento lamang no ang mga talambuhay pero kung titignan natin ng mas malalim no na hindi talaga inosente at hindi pasibo no sa anumang political na interes ang mga ganitong klase ng mga talambuhay sa kaso ng paglikha no at pagkatha ng manipulado at ritukadong mga talambuhay ni Ferdinand Marcos, makikita natin yung aspeto ng neocolonialismong Amerikano. No? Uh, Lalong-lalo na kung titignan natin mabilisan, no? sino ba si John Hartzell Spence no? na nagpasimula ng iba't ibang mga naratibo at mga detalye na hanggang sa ngayon ay ipinagpapatuloy ng disinformation no ng pamilyang Marcos tungkol kay Ferdinand Marcos mismo. Tignan natin o kilalanin natin no mabilisan. Sino ba si Hartzell Spence? At bakit mahalaga na makilala natin siya? No? Eto si John Hartzell Spence, yung larawan na nakikita nyo. No? Ipinanganak siya noong 1908 kasing edad siya ng UP. No? At uh, mamamatay siya pagsapit ng 2001. Kaya compute nyo na lang kung, kung ilang taon siya no, na nabuhay. No? Si Hartzell Spence ay isang sikat na nobelistang Amerikano ng kanyang panahon. No? Isa sa kanyang pinakasikat na akda ay uh, yung pinamagatan no yung akdang ipinamagatan bilang One Foot in Heaven na sumikat no nung nalathala ito noong 1941. Ano pa yung alam natin tungkol kay Hartzell Spence? Si Hartzell Spence din ang founding editor no ng isang Uh, lingguhang magazine ng uh, US Army noong World War II, eto yung Young, the Army Weekly. Okay? Bakit mahalaga na malaman natin ang, ang detalye na ito? Sapagkat, isa ito sa mga importanteng detalye tungkol kay Harsel Spence no? para piliin siya ni Ferdinand Marcos bilang commissioned biographer niya para sa kanyang unang dalawang kalambuhay. Bakit importante na isang founding Uh, editor no ng isang weekly magazine ng US Army noong World War II ang kanyang maging commission biographer no yung maging author ng kanyang talambuhay sapagkat dagdag kredibilidad ito doon sa gustong palabas ni Ferdinand Marcos na nakatotohanan no sa likod ng kanyang mga detalyeng biographical syempre iisipin ng mga tao na credible no na mataas yung kredibilidad ng mga naratibo na isinulat no ni Hartzell Spence tungkol sa kanyang talambuhay kung si Hartzell Spence ay isang editor ng isang lehitimong Army Weekly no Army uh, Weekly Magazine no ng US Army noong World War II. Imagine no isang isang founding editor ng isang army uh, weekly magazine no ng US Army ang magsusulat tungkol kay kay Ferdinand Marcos. So merong dala-dala yan no. Merong dala-dala yan na kredibilidad no para paniwalain yung mga mambabasa, yung mga readers na credible ito kasi editor ng Army Weekly yung nagsulat eh no. At marami na rin siyang isinusulat tungkol sa kasaysayan ng World War II. Okay? Sana nakikita natin no, yung connection, yung mga ganitong klase ng salik at mga aspeto na personal ni Hartzell Spence uh, at kung paano naging batayan nito ni Ferdinand Marcos sa pagpili sa kanya no, bilang uh, commission biographer. Higit sa lahat, no, si Hartzell Spence ay sinasabi na merong direktang koneksyon sa CIA, no, yung Central Intelligence Agency ng White House ng Estados Unidos. Ano ba yung CIA? Ah, no, pag, pag natin yung kasaysayan ng ng neo Amerikano, no? Ang laki-laki kasi ng role ng, ng CIA, no, sa iba't ibang uh, manipulasyon ng mga Amerikano sa iba't ibang mga bansa. Kung saan Uh, nakialam sila doon sa resulta ng iba't ibang mga halalan o eleksyon. Halimbawa, no? Ito gumawa ako ng isang um, pag-uugnay-ugnay, no, sa iba't ibang mga uh, personalidad. Nakikita nyo dito, no? Kung nakikita nyo aking ginagalaw na cursor, ito si Hartzell Spence. Si Hartzell Spence ay sinasabi na malapit na kaibigan, no, ni Edward Lansdale. Ito si Edward Lansdale, no? siya yung nakikita niyong American military officer no na, na, later on ay magiging hepe no magiging chief siya ng CIA makikita niyo doon sa pangalawang larawan kasama ni Edward Lansdale si Ramon Magsaysay si Ramon Magsaysay bago siya maging pangulo ng Pilipinas ay dating defense minister no ng Ilpidio Quirino administration pero later on nga Uh, lalabanan ni Magsaysay yung sarili niyang presidente no at isa sa mga tinitignang dahilan ng pananalo ni Magsaysay laban kay Quirino nung maglaban na sila para sa Panguluhan later on ay yung intervention o pakikialam hihimasok ng CIA no sinasabi na napakalaki ng role ni Edward Lansdale sa pagkapanalo no at doon sa pagmanipula ng resulta ng halalan nung naglaban si na Magsaysay at Kirino. Okay? At hindi naman ito kasi uh, isolated case no sa sa Pilipinas. Sa katunayan yung electoral rigging at mga electoral intervention ng CIA sa iba't ibang mga pambansang halalan sa iba't ibang mga uh, bansa no ay um, isang open secret no um, pwede kayong magbasa no magkaroon ng extra reading no extra research tungkol sa kung paano uh, nakialam ng ang, ang CIA no sa sa mga ganitong klase ng halalan so si Hartzell Spence ay direkta at mayroong uh, personal na koneksyon, magkaibigan. malapit na magkaibigan sila ni Edward Lansdale Si Edward Lansdale ay kasama no sa mga inimbestigahan no sa pagkamatay no ni JFK. Yung nakikita nyo dito sa kanan. No kanan ng screen si John F Kennedy. Siya yung dating pangulo ng uh, Estados Unidos na uh, i-assassinate ia no at um, once na or after no na, na i-assassinate or paslangin si JFK no ah uh, nung panahon na mamatay siya bahagi si Edward Lansdale doon sa mga kinausap ng mga investigador hinggil doon sa pamamaslang kay um, Kennedy si Edward Lansdale no makikita niyo yung arrow ay nakaturo naman kay Lyndon B Johnson no si LBJ no? bago pa tayo nagkaroon ng LeBron James ng ating panahon, meron ng naunang LBJ, no, si Lyndon B. Johnson. No, si Lyndon B. Johnson, siya yung kasalukuyang Vice President no, ni JFK nung pinatay siya. So sa madaling sabi, nung namatay si JFK, si Lyndon B. Johnson yung magiging uh, Pangulo no, na hahalili bilang Pangulo ng uh, Estados Unidos at sinasabi na merong malapit na pagkakaibigan si LBJ kay Edward Lansdale. No? Hindi natin sinasabi na na direktang may kinalaman si LBJ sa pagkamatay ni JFK pero merong detalye kasi na nagsasabi na magkaibigan si Edward Lansdale sa kasi Lyndon B. Johnson. Okay? Doon sa last picture natin sa slide na to, Makikita natin ang mag-asawang si Ferdinand at Imelda Marcos kasama si LBJ. No? Ah, bahagi ito no ng um, presidential visit kung saan nagkita si President uh, Ferdinand Marcos Sr. at uh, noong ay President Lyndon B. Johnson ng Estados Unidos. No? Sa katunayan noong 1969 ay binanggit no talagang binanggit ng uh, harap-harapan ni ni Ferdinand Marcos sa uh, harap ng mga botanteng Pilipino uh, sabi niya and I quote I am Johnson's boy no para makuha yung boto ng mga botanteng Pilipino sinabi talaga niya na siya ay Johnson's boy no at nasa kanya yung suporta ni Lyndon B Johnson no nasa nasa kanya yung suporta ng White House no uh, sa mga panahon na yan So doon sa ating connect the dots, di ba? Ganito yung pagkakaugnay-ugnay, no, ng iba't ibang personalidad at ganito rin, no, kakomplikado yung uh, relasyon no ni Ferdinand Marcos kay Hartzell Spence bilang kanyang commission biographer. Okay? Yung pang no at panghuling bahagi ng aking presentasyon ngayong na araw ay pagbanggit doon sa mga aktual na mga mito uh, ibat ibang mga kasinungalingan at mga detalyeng bunga o resulta ng pagritoke no distortion kung paano distort, paano binaluktot paano uh, niritoke yung ibat ibang mga biographical details ni Ferdinand Marcos no na pinasimulang palaganapin noong 1964 1969 at doon sa iba't ibang mga uh, commission biographers or official biograph uh, biographies niya. Okay? Mga mito, kasinungalingan at pagritoke ang ugat ng mga kasalukuyang fake news tungkol kay Ferdinand Marcos. Sa iba't ibang naratibo pero magkakaugnay, no? Iba't iba pero magkakaugnay na naratibo ng iba't ibang mga opisyal na talambuhay ni Ferdinand Marcos. Ay merong mga common themes. merong is, may may magkakatulad na mga tema at magkakatulad na mga detalye na halos magkakasunod na pinalaganap ng iba't ibang mga opisyal na talambuhay ni Ferdinand Marcos. Kasama na dito yung sinasabi na pagiging extraordinary childhood, 'no, yung extraordinary childhood ni Ferdinand Marcos. Okay? Sinasabi sa mga kwento na pinasimula ni Harsel Spence at ng iba pa niyang mga official biographers na extraordinary childhood yung pinagdaanan ni Ferdinand Marcos. Sa katunayan ay meron pang uh, aspeto ng divine intervention. No, merong merong aspeto ng uh, paggalaw no, at desisyon ng Diyos sa sa mga detalye ng kanyang uh, kabataan. Yung kanyang mga official biographers, nagkakasundo sila no doon sa magkakatulad na biographical plot kung saan binibigyang diin nila number one, and I quote, meron daw nakatadhanang kapalaran no si Ferdinand Marcos batay sa kagustuhan ng Diyos. Okay? Sa katunayan, no, 'yung panahon ng kapanganakan niya noong 1917 September 11 no 'yung, yung panahon mismo, 'yung date ng kanyang kapanganakan, sinasabi nung kanyang mga official biographers, eto ay kagustuhan ng Diyos. Eto ay desisyon ng Diyos. Ang Diyos ang nagsabi kung kailan siya darating sa Pilipinas. 'Yung mismong pagpili kung sino 'yung kanyang magiging magulang, no? Pagdating niya dito sa lupa o pagdating niya sa Pilipinas no nung ipinanganak siya ito daw ay bahagi pa rin ng desisyon ng Diyos o kagustuhan ng Diyos no maging yung kanyang pangalan no yung Ferdinand Emmanuel hindi hindi siguro natin masyadong alam na meron siyang second name no si, uh, si Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos yung kanyang dalawang pangalan no yung Ferdinand and Emmanuel ay uh, sinasabi na nasa balangkas pa rin siya no ng kagustuhan ng Diyos at nasa balangkas din siya no ng mismong kasaysayan. Halimbawa, sabi ng kanya mga official biographers, yun daw pangalang Ferdinand. Hindi ito basta-basta ibinigay na pangalan sa kanya. Ito daw ay bahagi ng kanyang tadhana. No? At ito ay naka balangkas, no? doon sa kanya'ng uh, kapalaran nakatadhana siyang pangalanan di umano no ng isa sa, sa pangalan no ipangalan sa isang makapangyarihang uh, personalidad sa kasaysayan ng mundo si King Ferdinand no ng ng Espanya ganyan yung nagkakasundo no na pagpapaliwanag ng kanya'ng mga official biographers pinangalanan siya bilang Ferdinand kasi ito ay galing sa pangalan ng isang makapangyarihan no, na personalidad sa kasaysayan ng mundo si King Ferdinand of Spain. Yung Emmanuel naman, ito ay tungkol pa rin no doon sa uh, kapangyarihan pa rin no? at, at galing ito no dun sa biblical name na King of Kings no si, uh, si Emmanuel no King of Kings. So sa madaling salita, maging yung kanyang pangalan No, ayon sa kanyang mga official biographers ay nakatadhanang bahagi no nakabalangkas doon sa kanyang nakatakdang kapalaran. Pangalawa, no sinasabi na Okay, na nabanggit ko na ito kanina no napangunahan ko na yung sarili ko no. Yung pangalawa, nakabalangkas siya no sa kasaysayan ng kanyang napapanahong pagdating sa Pilipinas. Kung kailan siya dumating sa Pilipinas ito daw ay kagustuhan ng Diyos. Diyos daw yung ano, Diyos daw yung na uh, nag-decide, no? Kung kailan kung kailan siya darating dito sa sa Pilipinas. Kasi ito daw yung panahon na kailangan siya ng Pilipinas, no? Uh, doon sa di umano ay pagsasalba o pagliligtas no sa sa Republika ng Pilipinas no mula sa iba't ibang mga banta no sa seguridad nito may mga ganong klase no, ng uh, uh, mga naratibo na ginawa ang iba't ibang mga official biographers ni Ferdinand Marcos. At gayon din no sinasabi ng kanyang mga biographer na si Ferdinand Marcos daw ay may kakayahang pambihira no, Ulitin ko ha, bigyan ko nang diin, pambihira no at angat sa iba. Okay, halimbawa um, hindi pa man daw, no? hindi pa man daw tuluyang nag-iisang taon o nakakaisang taon ang sanggol na si Ferdinand Marcos, sinasabi na nakakapaglakad na siya ng diretsyo. No? 11 months. 11 months pa lang si Ferdinand Marcos, naglalakad na siya ng diretsyo. No? Pangalawa, matatas na siya lang makipag-usap sa matatanda no? ng panahon na ito. Pakitanong niyo yung mga magulang niyo, ha? Kung ilang taon kayo nung magsimulang kayong maglakad ng diretsyo at ilang taon kayo nagsimulang magsalita ng matatas. Ibig sabihin matatas, maayos. Yung nakikipag-usap na kayo sa matatanda. Ilang taon kami, mami. Ilang taon kami, daddy. nung O ako, daddy, nung uh, maglakad ako ng diretsyo at magsalita uh, ako ng matatas. No? Si Ferdinand Marcos, before one year old siya daw, no, sabi ng kanyang mga official biographers. 11 months. Okay? At nung 11 months siya, or is, muli, no, bago pa siya mag-isang taon, sinasabi ng kanyang mga official biographers na ang sanggol na si Ferdinand Marcos, hindi na siya umiinom ng kanyang gatas gamit ang chupon. Alam niyo naman yung chupon, di ba? No? So hindi na niya ginagamit yung chupon. Instead, ang ginagamit niya ay baso. So inilalagay na sa baso yung di umano, no? Inilalagay na daw yung kanyang gatas doon sa baso, kusa siyang bumabangon mula sa kanyang crib, no? Para inumin yung kanyang yung kanyang uh, gatas, no? So sa madaling salita, no? Ginamit ang kanyang mga opisyal na mga talambuhay para likhain para kathain at para palaganapin yung kwento tungkol sa kanyang pagiging ekstraordinaryong kabataan. Na siya ay isang ekstraordinaryong bata. No? Pero dapat no, kung babalikan natin yung teksto ng mga official biographies na to, dapat alam natin na yung mga ganitong klase ng kwento Marami dito ay humanly impossible. No, sa pagsasalita pa lang ng matatas, sa paglalakad pa lang ng diretsyo, sa pag-inom pa lang ng gatas, no, gamit yung paso sa edad na 11 year, uh, 11 month old. Dapat alam natin na yung mga ganitong klase ng kwento ay bahagi ng mga kwentong inimbento lamang at punong-puno ng pantasya. Okay? Ganyan yung naging approach. Ganyan yung naging dulog. No? Ganyan yung naging uh, uh, hakbang, yung paraan no? ng kanyang mga official biographers para uh, pasimulan no? yung iba't ibang mga fake news tungkol kay Ferdinand Marcos. Again, ito ay mga kwentong inimbento at ito ay biographical plot na nasa loob no, ng kwento na punong-puno ng pantasya. Number two, ano, ano, ano pa ba yung mga detalyeng uh, pinasimulan at pinalaganap ni Hartzell Spence at ng kanyang mga uh, official biographers na siya daw ay bayani ng digmaan. Okay? Kaya nga kung iuugnay natin dun sa nabanggit ko na kanina, eto yung naratibo, no? biographical narratives ito nagaling doon sa mga fake war medals no ni, ni Ferdinand Marcos na mysteriously ay nagsulputan noong 1963 habang siya ay nanunungkulan bilang pangulo ng Senado no at isang taon bago ang publication ng kanyang Commission Biographies for every, uh, biography for Tirra Victory ni Ferdinand Mark uh, ni, ni Hershel Spence noong 1964 no? Iba't iba yung mga statements, no, ng iba't ibang mga official biographers niya, pero nagkakasundo sila na number one, may quotation marks dapat ito, no, na si Ferdinand Marcos daw ang quote unquote quote most demedaled Filipino war hero. Sabi nila. Okay? Number two, si Ferdinand Marcos daw, he saved Bataan and the rest of the world single-handedly no? Kung babasahin niyo yung ano, actually sana magkaroon kayo ng access no ng mga kopya ng mga biyografiya na to ng mismo ng kayo mismo yung magbasa no sa sa teksto ng mga talambuhay na to no. Sinasabi na Ferdinand Marcos saved bataan and the rest of the world single-handedly. Marami sa mga kwento ng kanya mga official biographies na mag-isang tinalo ni Ferdinand Marcos yung mga batabatalyon no na, na sundalo ng uh, Japanese Imperial Army dito sa Pilipinas during World War II. Number three, kasama daw siya sa death march. No, pero napatunayan ng napakaraming mga uh, ebidensya no ng uh, kasaysayan na hindi totoo na siya ay nag uh, nagparticipate o nasangkot sa death march lalong-lalo na doon sa number four, na siya daw di umano ay nakulong at tinorture sa Fort Santiago. Maraming mga ebidensya ang kasaysayan na makakapagpatunay na ito ay hindi totoo. No? At number five, binabanggit ng mga official biographies na to na si Ferdinand Marcos daw ay nag-organize at nag -lead. No? Pinamunuan daw niya yung kanyang binoong unit guerrilla, yung kanyang guerrilla unit no? laban sa mga Japones during World War II na di umano ay pinangalanan niya bilang ang mga Maharlika, no, yung Maharlika Guerrilla Unit ni, ni Ferdinand Marcos. Pero mismong US Army no ang nagsabi na uh, fraudulent, no, at mga peke, no, gawa-gawa lamang, no, um, fabricated, no, yung iba't ibang mga dokumento na naging basis excuse me, na naging basis or batayan no ng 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 claims ni Ferdinand Marcos tungkol sa kanyang di umano ay guerrilla unit ng World War II. So sa madaling salita, hindi totoo no yung kanyang guerrilla unit na ang mga Maharlika. Ito ay peke at gawa-gawa lamang ni Ferdinand Marcos kagaya nung kanyang mga war medals no. Kasi later on yung kanyang mga war medals mapapatunayan niya no ng iba't ibang mga lehitimo no na mga pag-aaral na ang mga ito ay peke mismong ang National Historical Commission of the Philippines or NHCP no yung pambansang komisyon ng kasaysayan sa Pilipinas ang nagsabi nito okay gumawa ng sariling pag-aaral ang NHCP no at napatunayan sa nasabing pag-aaral na peke nga no yung mga war medals ni Ferdinand Marcos. Again, no, National Historical Commission of the Philippines na yung nagsabi no na peke ang mga war medals na to. Sabi ko nga kanina no na babanggitin ko tung, yung tungkol sa Military Standard Operating Procedure o yung SOP. Bahagi ng military SOP na kapag merong recipient ng isang war medal, dapat ang medalya na to ay mai-award or maibigay or maipin no um, matanggap no Nang, ng sundalong uh, karapat dapat para sa medalyang ito within two weeks after the battle so meaning kung dapat sa SOP ng militar no na mai-award yung mga ganitong klase ng mga war medals kung mo man siya, dapat ang mga war medals na to ay naibigay na kay Ferdinand Marcos no during World War II. So sa madaling salita, mula 1942 hanggang 1945. Kasi yun yung panahon ng digmaan sa Pilipinas. Eh. Kung totoo na natanggap niya yung mga war medals na to dapat na award na sa kanya ito mula 1942 hanggang 1945. No? Again, no? Uh, two weeks within two weeks after the battle. Pero bakit, no? Pero bakit 1963 lang? No? Oh, o oh, mahigit dalawang o oh, dalawang dekada, no? 20 years, no, after the war, sakalang mysteriously nagsulputan yung mga war medals na to. 1963. na oh, Nabanggit na natin kanina yung konteksto na yan. Kasi nga yung fabrication ng mga war medals ay nakatuon bilang basihan no ng paglikha ng pagcompose ng script no ng naratibo tungkol sa kanyang di umano ay pagiging bayani ng digmaan ng World War II. Okay? So doon sa kanyang mga official biographies ang dami-daming binabanggit doon na iba't iba no ng mga war medals na natanggap niya. Ang sabi nakatanggap siya ng Silver Star, no, military medal, Meron din daw siyang natanggap na distinguished service cross, no? At meron din daw siyang natanggap na medal of honor. Pero ito ay again, pagkatapos ng mga iba't ibang mga legitimateong pag-aaral, no, mga historical na researches, mapapatunayan na ang lahat na, na ang mga ito ay um, peke gawa-gawa lamang fabricated. Okay? Okay, ayan. Uh, again, no? for the end time, na pangunahan ko yung sarili ko. Di ba? Uh, kanina nabanggit ko na na peke yung kanyang mga medalya. No? Uh, peke din yung kanyang guerrilla unit, yung Maharlika uh, guerrilla unit. No? At sahalit, no? Um, sa halit, no? sa, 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 kabila nung kanyang uh, naratibo ng kanyang di umano ay kabayanihan ng digmaan, sa totoo lang, no? Napatunayan ng iba't ibang mga pag-aaral pa uh, gamit yung iba't ibang um, <clears throat> historical sources na hindi talaga, no? Una, hindi talaga bayani si Ferdinand Marcos. Hindi talaga siya nagpakita ng kagitingan ng World War II. At hindi siya deserving sa mga war medals na to. Well, peke naman kasi talaga yung mga war medals na yan. No? Pero no, um, sa halip na kabayanihan yung kanyang naipakita, no na patunayan ng kasaysayan na si Ferdinand Marcos sa kahabaan ng ikalawang digmaang pandaigdig dito sa Pilipinas yung World War II sa Pilipinas ginugol niya ang malaking panahon sa pagpapagaling sa, salak, sa sakit na malaria no pabalik-balik siya sa paggamutan pabalik-balik siya sa sa ospital no sa PGH para magpagaling nung kanyang sakit kasi recurring no pabalik-balik yung kanyang malaria Ibang-iba ito doon sa um, <clears throat> pinalabas no ng na mga naratibo hinggil sa kanyang kabayanihan. Yung bayani sa digmaan yun pala nagkasakit no sa kahabaan ng digmaan at pabalik-balik yung kanyang sakit. Higit sa lahat no, napatunayan na doon sa mga panahon na magaling siya at wala siyang sakit ay naging abala siya sa buy and sell ng scrap metals or scrap materials no uh, sa panahon na yan. Nagnegosyo si Ferdinand Marcos nung Ikalawang Digmaang Pandigdig, no? Bumili siya ng mga scrap materials, no, mga scrap metals at uh, ipinagbili niya yung mga scrap metals na to, scrap materials na to, no para mag-survive nung panahon ng Ikalawang uh, digmaang pandigdig. Gusto ko sanang i-discuss yung mga detalye ng mga uh, mga tungkol sa pagpapagaling sa malaria, no, tungkol sa buy and sell ng kanyang Uh, scrap materials pero palagay ko hiwalay na discussion siguro ito no uh, hindi ko na palalalimin pa yung yung discussion tungkol dito okay higit sa lahat ay napatunayan no maraming ebidensya ang kasaysayan na ang pamilyang Marcos ay naging collaborator pa nga no ng mga Japanese during World War II. Halimbawa, yung kanyang kapatid na si Pacifico, ay naging matatas sa pagsasalita ng Nihongo dahil sa kanyang pagtayo, no, paninilbihan no, um, bilang interpreter ng mga Japanese soldiers sa panahon ng digmaan dito sa Pilipinas. So tumayo siyang interpreter o tagasalin no, ng mga Hapones sa panahon ng digmaan, si Pacifico Marcos. No? Maging yung kanyang tatay, Uh, maging yung kanilang tatay no si Mariano Marcos ay pinaslang ng mga gerilya Pilipino dahil doon sa kanyang pagtataksil sa bayan. Si Mariano Marcos kasi ay uh, napatunayan no uh, na gumanap bilang chief spy no ng mga Hapones sa Northern Luzon at uh, chief uh, propagandist no ng mga mananakop sa Northern Luzon sa panahon ng digmaan. Sa katunayan, si Mariano Marcos, yung kanilang tatay, ilang ulit no, na nakita ng mga ng taong bayan na nag-iikot-ikot sa iba't ibang mga pamayanan sa Northern Luzon uh, para kumbinsihin yung mga tao na ibigay yung kanilang suporta para sa mga Hapones. At dun sa mga pag-iikot niyang yan, may kasama siyang mga Japanese bodyguards. Okay? Um, kalaunan madadakip siya ng mga Filipino guerrillas no dahil sa galit ng mga gerilyang Pilipino sa kanyang ginawa na pagtataksil sa bayan so i-execute siya no ng kapwa niya Pilipino dahil sa kanyang pagtataksil sa bayan sige banggitin ko na lang yung ibang mga uh, detalye kung paano siya in-execute. yung kanyang dalawang paa itinalit uh, itinali no sa magkahiwalay na punong kahoy tapos yung kanyang dalawang kamay itinali naman sa magkahiwalay na uh, kabayo. Yung dalawang kabayo ay sabay na hahagupitin. So magugulat yung mga kabayo at tatakbo sila sa magka, magka, magkahiwalay no, magkaibang direksyon. Kaya magpipirapiraso, you know, yung yung uh, katawan ni, ni Mariano Marcos. Paumanhin sa sa ano no, sa kumakain sa ngayon, pero ganyan ka Uh, kasaklap yung yung uh, kalalabasan ng buhay ni ni Mariano Marcos kasi nga um, tumayo siya no bilang chief propagandist at uh, spy no ng mga Japanese dito sa uh, Pilipinas. Yung kanyang labi yun no, yung kanyang bangkay ay isinabit sa isang malaking puno sa gitna ng uh, plaza no ng isang pamayanan. Bilang reminder o paalala no sa mga tao na hindi dapat magtaksil ang Pilipino no laban sa kanyang mga kababayan at uh, laban sa mismong kanyang bansa. Okay? So maraming mga maraming mga detalye no na magtuturo ng ng kolaborasyon ng pamilyang Marcos no sa mga Hapones no. Maging si Ferdinand Marcos ay uh, nakita no na, na labas masok sa loob ng isang military camp no ng mga Japanese sa Malolos, Bulacan. No, maraming mga eyewitnesses, mga taong bayan, yung nakakita kay Ferdinand Marcos na labas masok siya sa isang military camp no uh, ng mga Japones sa Malolos, Bulacan na nakasuot no ng uh, military uniform ng um, ng mga Hapones, No. In fact no nakakapagtaka na yung detalyeng ito ay inamin mismo ni Hartzell Spence at binanggit niya no doon sa kaniyang commission biography ng o biographies ng 1964 and 1969. Ako man no, ako man ay hindi ko pa rin maintindihan hanggang sa ngayon uh, kung bakit yung napaka-controversial no na na detalye na to na magdidiin kay Ferdinand Marcos uh, tungkol sa kanyang kolaborasyon sa mga Hapones ay binanggit no ng kanyang uh, commission biographer at inapprove naman at na, na, publish nga kasi ito so medyo um, hanggang ngayon no clueless pa rin ako kung bakit uh, mismo si Hartzell Spence ay umamin no sa paglalabas masok ni Ferdinand Marcos uh, sa isang military camp no ng ng uh, mga Hapones sa Malolos Bulacan na nakasuot no uh, nakasuot ng military uniform ng mga uh, Japones. So hindi siya hindi siya bayani ng digmaan, peke yung kanyang mga medalya at peke yung kanyang guerrilla unit. At marami yung mga uh, detalye na siya ay nagpagaling ng kanyang malaria sa kahabaan ng digmaan. Siya ay naging abala sa cell, no sa panahon ng digmaan at maraming mga katibayang nagtuturo na ilan sa mga miyembro ng pamilyang Marcos ay collaborator pa nga ng mga kapones Okay. Ito ay isang o oh, dalawa. Ito ay dalawang larawan no na nakuha ko uh, sa internet. Ito ay kumalat no lalong-lalo na simula noong 2016 no uh, noong 2016 kumalat ito sa, sa, sa lalo na sa Facebook no makikita nyo na halos similar o magkapareho or iisa pa nga no yung dalawang larawan na yan maliban sa iba yung muka nung recipient ng war medal makikita natin dito si General Douglas MacArthur no personally ay naglalagay siya o nagpipin siya ng war medal no, doon sa kaliwa kay Ferdinand Marcos. At doon sa kanan, yung tunay na sundalo. Kung sino man siya, no, na tunay na karapat dapat at nagpakita ng kabayanihan at kagitingan sa anong uh, ikalawang digmaang pandaigdig dahilan, no, para bigyan siya ng war medal. Yung original na larawan na nasa kanan ng slide na to ay pinotoshop. No? bahagi ng historical distortionism, pinotoshop, inilagay ngayon yung muka, no, yung itsura, yung muka ni Ferdinand Marcos, isinuperimpose siya, no? pinatong siya, no, doon sa muka ng tunay na recipient ng nasabing war medal para palabasin na siya ay recipient ng war medal mula or directly mula kay General Douglas MacArthur. So ito ay kontemporaryong ten kontemporaryo at aktwal na pagpapatuloy no ng disinformasyon hinggil sa war medals ni Ferdinand Marcos sa so fake war medals ni Ferdinand Marcos hindi lang no hindi lang yung mga war medals yung peke maging yung pinautoshop na larawan ay pineke ren no? para lang ipakita na di umano ay totoo na nakatanggap nga si Ferdinand Marcos ng mga war medals ito yung nagpapatuloy no na, na disinformation uh, sa mga detalye na nagsimula o pinasimulan noong 1964 or as early as 1964 no pangatlo no na general na detalye na na pinalabas at pinalaganap no sa sa mga pahina ng kanyang mga official biographies, yung di umano ay pagiging makabayan or nationalistic ng pamilyang Marcos. Again, <laughs> for, the, for the end time, no? na, na, napapangunahan ko yung sarili ko kasi na-discuss ko na pala ito kanina na dapat ngayon, ngayon ko palang i-discuss ano? na doon sa mga pahina ng official biographies ni Ferdinand Marcos, no? pinalaganap talaga doon o no? pinasimulan at pinalaganap yung yung detalye na di umano yung pamilyang Marcos makabayan at nationalistic kasi lumaban daw sila no laban sa mga Hapones ng World War II. Pero yun nga napakarami ng mga uh, iba't ibang detalye at iba't ibang mga historical sources yung makakapagpatunay na on the contrary yung pamilyang Marcos ilan sa mga members nila ay naging kolaborador pa nga ng mga mananakop. Nabanggit ko na kanina si Pacifico no, na tumayong interpreter o tagasalin ng mga Hapones. Si Mariano bilang espiya ng mga Hapones. No? Ito yung sabi ni MacDougall noong 1987 tungkol kay Mariano. No? And I quote, His father Mariano was visiting villages in northern Luzon with a Japanese escort and giving speeches on behalf of the Japanese. No? Kinokonvince niya, kinokonvince niya, no, hinihikayat niya yung mga taong bayan lalong-lalo na sa Northern Luzon na mag-shift ng allegiance, mag-shift ng kanilang loyalty no at suportahan ng mga Japanese uh, sa kanilang pananakop dito sa Pilipinas. At ayun nga nabanggit ko na rin kanina no na si Ferdinand Marcos maraming mga eyewitness accounts at um, may mga collaborating na mga na na, na materials no mga sources uh, tungkol sa kanyang collaboration no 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 panintended no collaborating uh, historical sources na magpapatunay ng kanyang collaboration no sa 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 mga Hapones yung kanyang paglabas masok no sa kampong militar sa sa Malolos no Malolos Bulacan Okay at pang-apat no marami actually to pero pang-apat at panghuli no na, na detalyeng biographical na pinasimulan at pinalaganap ng uh, kanyang mga official biographers no mula sa pahina ng kanyang mga uh, official biographies na di umano si Ferdinand Marcos ay isang responsableng ama no at tapat na asawa mula page 1 hanggang sa last pages no ng kanyang mga official biographies talagang merong pag-highlight, merong emphasis no sa di umano ay pagiging responsable ni Ferdinand Marcos bilang ama at bilang isang loyal husband no para sa kanyang unang ginang si Imelda Romualdez Marcos. Sa katunayan, marami sa kanyang mga official biographers yung gumagamit ng mga ganitong klase ng linya, no? Uh, halimbawa, sinabi na with quotation marks, yun daw pagpapakasal ni Ferdinand at Imelda ay quote unquote itinadhanang pagtitipan at huwarang relasyon. No? Meron ding nagsabi na yung kanilang relasyon, yung kanilang pagpapakasal ay pag-iibigang Romeo at Juliet sa Pilipinas. Pero, no, ang hindi nila binabanggit, siyempre hindi nila babanggitin yon at all, no, sasadyain nila yan kung kaya nga ito ay biktima ng historical erasure o historical omission, no? Sa diyang binura yung mga detalye tungkol kay Ferdinand Marcos, no? Una doon sa kanyang naunang relasyon kay Carmen Ortega. Na banggit ko na kanina, no, sa inyo, yung tungkol kay Carmen Ortega na bago ang 1954 ay nagsasama na sila sa isang bubong, kulang na lamang ng kasal yung kanilang pag uh, pagsasama, no? At nagkaroon pa nga ng apat na anak si Ferdinand Marcos kay Carmen. Pero pagsapit ng 1954, no? Basta-basta i-abandona ni Ferdinand Marcos uh yung kanyang pamilya kay Carmen Ortega at pakakasalan niya ang Rose of Tacloban, no si Imelda Marcos noong 1954. Okay? Of course, magkakaroon si Ferdinand ng tatlong anak no kay uh, Imelda si Amy, si Irene, sa kasi Bongbong Marcos, no? Si Ferdinand Jr. Okay? So, yung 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 biographical details na yan tungkol kay uh, Carmen Ortega ay sadyang hindi binabanggit o hindi binanggit, no? At naging biktima nga ng historical omission or historical erasure no sa mga sa mga pahina ng official biographies ni Ferdinand Marcos. At yung mga detalye na to, no, understandably, ay sisira kasi doon sa imahe ni Ferdinand Marcos bilang responsable nga ama at tapat na asawa. Isa rin sa kapansin-pansin na binura no, ng uh, kanyang mga biyografo ay yung tungkol kay Dobby Beams no, at doon sa kanilang uh, kontrobersyal na lihim nung una. No, at kontrobersyal na pagsasama ni Ferdinand Marcos tumayo kasi bilang mistress no or kabit no ni Ferdinand Marcos si Dobby Beams si Dobby Beams no ay uh, isang hindi kasikatan no hindi siya masyadong sikat na Hollywood actress mula sa Estados Unidos no na nakarating dito sa Pilipinas no dinala ng uh, ng isang pimp no dito sa Pilipinas sa pangako na uh, gaganap siya bilang leading lady no sa isang gagawing pelikula tungkol sa diumano ay kabayanihan ni Ferdinand Marcos ng World War II. no so siya daw yung pin, or pinangakuan siya na siya daw yung gagawin bilang leading lady so to cut the long story short makakarating si Dobby Beams dito and then susuyuin siya ni Ferdinand Marcos no sa likod ng kaalaman ni Imelda, uh, Romualdez Marcos, magsasama ng palihim, no, si Dobby sa kasi Ferdinand, ibabahay no, ni Ferdinand si Dobby Beams sa isang mansyon sa San Juan no, sa Metro Manila at lahat ng mga kapitbahay ng nasabing mansyon, no, lahat ng mga bahay na nakapalibot dun sa nasabing mansyon sa San Juan kung saan ibinahay ni Ferdinand si Dobby, Binili lahat siya ni Ferdinand Marcos. Bakit binili niya lahat yung mga bahay na yon? Para wala silang kapitbahay. Para wala silang kapitbahay na makakakita no, doon sa regular na paglabas-masok ni Ferdinand Marcos sa nasabing mansyon para bisitahin si Dobby Beams. So anyway, no, uh, magiging mas kontrobersyal yung, yung illicit no, na relasyon sa pagitan ni Ferdinand Marcos at ni Dobby Beams nang lumabas no uh yung controversial na sex tapes no ni Ferdinand at uh, Ferdinand Marcos at ni Dobby Beams. Ito yung mga sex tapes no na resulta ng recording no ng bawat pagtatalik o sexual activities sa pagitan ni Ferdinand at ni Dobby Beams. No sa bawat pagtatalik nila naglalagay sila no ng na tape recorder. Naglalagay sila ng tape, tape, recorder sa ilalim ng kama. At nare-record niya yun, no? yung, yung merong audio recording no? doon sa kanilang uh, pagtatalik. No? Uh, lahat ng pag-uusap, no? lahat ng sexual moans, no? sexual moaning, o pag-ungol, no? ay nare-record no doon sa sa mga sex tapes na to no at um, nang madiskubre no ni Imelda Marcos yung pagtataksil ng kanyang asawa ni Ferdinand no uh, kay Dobby Beams ay uh, idineclare no na undesirable alien si si Dobby Beams dito sa Pilipinas no at prinoseso yung kanyang pagpapatalsik no yung deportation niya dito sa Pilipinas. Pero bago pa tuluyan siyang ma-deport, no, Palabas ng Pilipinas at maibalik sa si Estados Unidos, uh humarap si Dobby Beam sa harap ng media, no, at ipinarinig nga niya yung, kanyang, 'yung kanilang, no, uh, controversial sex tapes ni ni Ferdinand Marcos, no. So sa madaling salita, sa kabila ng projection kay Ferdinand Marcos bilang responsableng ama at tapat na asawa nandito yung mga ganitong klase ng uh, detalye ng pambababae no ng Don Juanism ni Ferdinand Marcos na tuluyan o direktang babasag doon sa fake news no tungkol kay Ferdinand Marcos okay kaya nga, again kung magbabasa kayo no ng mga official biographies ni Ferdinand Marcos, no, dapat alam niyo na ito yung konteksto niyan, no? Hindi natin dapat ito i-isolate sa konteksto nito, no, ng kanyang naunang pag-abandona, no, sa pamilya niya kay Carmen Ortega at yung kanyang uh, pakikipagrelasyon, no, doon sa kanyang mistress o kabit na si Dobby Bibs. Okay, uh, <laughs> Pamanhin no kasi na, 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 napapangunahan ko yung aking mga sa, yung yung aking sarili no uh, tungkol doon sa aking discussion. Uh, again no, uh, nasabi ko na to kanina. So siguro skip na natin itong uh, slide na to. So ito si yung yung larawan na nakikita nyo sa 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 slide na to. Yan si Dobby Beams na no? um, siya yung uh, Hollywood actress na magiging mistress at or kabit no ni, Ferdinand Marcos na itinago hindi lang sa kaalaman ng publiko nung panahon na yan o nung panahon ng kanyang pagtataksil sa kanyang asawa na si si Emelda no kundi itinago din mula doon sa pahina ng kanyang mga uh, talambuhay okay skip na natin ayan yung panglima no sorry nabanggit ko kanina na panghuli na yung pang-apat na bahagi no Ah uh, nakaligtan ko na meron pa palang panglima. Ito na yung ito na yung kahuli-hulihan no na bahagi ng aking presentasyon. Ano ngayon no yung yung naging institutional na manipulasyon or distortion o pampagreretoke no sa uh, sa paglikha ng uh, kanyang manipulado at ritokadong mga talambuhay. No? Ano yung naging bahagi ng makinarya ng gobyerno no para palaganapin ang nasabing mga fake news at the same time sa kabilang dako no ay pigilan naman yung paglabas ng iba't ibang mga counter narratives no na babasag doon sa official narratives na isinusulong ng kanyang mga official biographies. Okay? ginamit ni Ferdinand Marcos no yung taktika ng panliligalig harassment no at intimidation sa sinumang individuals no mga historians at mga researchers o mga journalists na naglakas loob at nagtangka na isiwalat yung mga katotohanan sa likod ng mga uh, nililikha o kinakathang mga fake news Uh, fake biographical details tungkol kay Ferdinand Marcos, no? Sa harassment at intimidation naging mabisang sandata no ni Ferdinand Marcos ang kasong libel, no? Uh para iharas or uh, iintimidate niya yung um, mga individuals nga na naglakas ng loob. No halimbawa patong-patong uh, ng mga libel cases yung isinampa niya no, kay Hermi Rotea. Uh, Lalong-lalo na noong 1970. No, nakikita niyo si um, si Hermi Rotea no, doon sa, sa Larawan. No? Maliban kay Hermi Rotea na by the way siya yung nagsulat no, ng kanyang kontrobersyal na na naaklat tungkol sa pakikiapid ni Ferdinand Marcos kay Dobby Bims no yung Marcos Lovi Dobby no uh, napaka-controversial nito at isa sa mga batayan no nung patong-patong na na libel cases na isasampa ni Ferdinand Marcos no uh, laban sa mga kagaya niya okay maliban kay Ermiro Tia ay uh, meron ding isang napakalaki no, na, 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 libel case no, sa halaga na 40 milyon pesos na kaso ng libelo yung isinampan naman no, laban kay Bonifacio Giliego. Si Bonifacio Giliego, no, kung si Ermirotea ay nagsiwalat tungkol sa pambababae ni Ferdinand Marcos at doon sa kanilang relasyon ni Dobby Bims, si Bonifacio Giliego naman isa siya doon sa mga unang uh, researchers, no, isa, kasama siya doon sa mga researchers na unang uh, nag-aral, no? At later on ay magpa-publish ng iba't ibang mga articles um para isiwalat yung pagiging peke ng kanyang mga war medals. Dahil doon sa pagsisiwalat na yan ni Bonifacio Giliego, no? Patong-patong na libel cases yung uh, isinampa sa kanila, no? Gaya ni Ermiro Teja. Para nga, no, with the purpose of uh, harassing, no, and intimidating yung mga ganitong klase ng mga uh, individuals na naglakas ng loob na uh, magsiwalat at maglabas, no, ng counter narratives, uh, doon sa mga umiiral, no, doon sa dominant narratives tungkol kay um, Ferdinand Marcos. Maliban sa paggamit, no, sa, sa libel case bilang isang mabisang sandata. Uh, ginamit din siyempre no ni Ferdinand Marcos yung karahasan no uh, para either pigilan yung paglabas ng mga kontrobersyal na na detalye tungkol sa kanya or makaganti no doon sa mga individuals no na nagsiwalat nga ng katotohanan tungkol sa kanya no sa kaso ni Primitibo Tibo Mihares no uh, ginabitan siya ng karahasan no dinakip siya at kalaunan tinorture at uh, pinaslang no si Tibo Mieres ay biktima no ng ng torture at bahagi siya ng tinatawag natin sa kasalukuyan bilang desaparecidos yung mga desaparecidos sila yung mga individuals no na dinakip sa panahon ng dictatorship no uh, tinorture pinahirapan at pinatay, no? De dispose yung kanilang mga bangkay, yung kanilang mga katawan at hindi na sila ever na, na natagpuan pa o nakita pa nung kanilang mga uh, pamilya o nung kanilang mga kapamilya. Uh, from the word disappeared, no? Sila yung tinatawag na desaparecidos. Si Primitivo Mihares ay dating malapit na kaibigan, no? at uh, associate no ni Ferdinand Marcos sa katunayan si Mihares ang dating hepe ng very powerful very influential na media advisory council or yung MAC no ng diktadurang Marcos ang media advisory council eto yung konseho no na nagpapatupad ng mahigpit na censorship no ng mga balita sa panahon ng batas militar no? Sila yung nagsasala no ng mga balita at yung mga positibo tungkol lamang sa diktadura yung pinalalabas nila. At yung mga makakasira, mga negatibong detalye, yan naman ay uh, pinipigilan o sinusupil nila na, nalumabas lumabas. So nagsimula ng ganito yung relasyon sa pagitan ni Mihares and Marcos. No? Kaya nga sa, sa pagiging malapit nila sa isa't isa, Maraming mga detalye, no, personal man o tungkol sa deklarasyon ni Ferdinand Marcos ng Batas Militar noong 1972, direktang na ikwento ni Ferdinand Marcos kay Primitivo Mihares, no? Doon sa kanilang mga kwentuhan, sa kanilang mga conversation ay nababanggit no ni, ni Ferdinand Marcos kay uh, Mihares yung mga ganyang klase ng detalye. Ngayon, nung nagkaroon ng samaan ng loob at tuluyang bumagsak no yung kanilang relasyong dalawa si Mihares ay nagkanlong no tumakas at nagkanlong nagtago uh, si Mihares sa uh, Estados Unidos pa no, palipat-lipat siya sa iba't ibang mga estado sa United States no hanggang uh, tuluyan siyang madakip no sa Guam ng military agents ni Ferdinand Marcos so na nadakip siya doon ang balita ay tinorture siya no kasama yung kanyang batang-batang anak no na si Boyet yung nakikita nyo sa larawan na, na katabi no ni Tibo Mihares sobrang galit no ni Ferdinand Marcos na damay no sa, sa torture sa sa ama yung kanyang uh, kanyang anak no innocenting anak no at pareho silang tinorture pareho silang pinatay no hindi na nakita yung bangkay ni Tibo pero na-recover naman yung bangkay o yung labi no ng katawan ni, ni Boyet Mihares. Nung nakita si Boyet Mihares yung kanyang bangkay no na nakita nung kanyang nanay na lahat ng mga kuko no ni ni, ni Boyet Mihares ay um, binunot no ng plies o yung pliers noon ng kanyang mga torturers. So ganun yung ano ganun yung uh, klase ng pagpapahirap na pinagdaanan no ni ni Boyet Mihares sa, sa kamay ng kanyang mga uh, captors and uh, torturers. No, na nagpahirap din kay uh, sa kanyang nana uh, sa kanyang tatay na si Tibo Mihares. So bakit bakit nangyari to kasi nga habang nasa Estados Unidos si Tibo Mihares isinulat niya sa isang libro no sa kanyang very controversial na libro no ang pamagat The Conjugal Dictatorship of Ferdinand and de Melda Marcos no dito niya ikinwento ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa personal na buhay ni Ferdinand Marcos at 'yung iba't ibang mga lihim no na kaugnay ng deklarasyon ng uh, dating diktador sa sa kanyang uh, PD 1081 o 'yung Uh, deklarasyon nga ng batas militar dito sa Pilipinas. Okay? So makikita natin no gamit ang makinarya ng gobyerno ay uh, uh, ginamit ito no para um, gantihan o pigilan yung paglaganap no ng mga counter narratives na sisira o titibag no doon sa official and dominant narratives tungkol kay uh, Ferdinand Marcos na pinalaganap no ng kanyang mga official uh, biographies. Pwede din nating banggitin yung uh, iba pang detalye kung paano naman pinalaganap no yung mga counter nar narratives tungkol naman kay uh, Imelda Marcos, no? Noong 1969, no, ay uh, lumabas yung libro na The Untold Story of Imelda Marcos, no? It was written and published by Carmen Navarro Pedrosa. Okay? Um, dito ay binanggit no ni, ni Carmen Navarro Pedrosa yung napakaraming mga controversial no na biographical details tungkol sa unang ginang na hindi nagustuhan no ng uh, unang ginang no Imelda Marcos. Kaya nga nung ilabas yung very controversial na the untold story of Imelda Marcos Uh, ni ni Pedrosa una no ginamit yung kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas no para hindi pabalikin sa Pilipinas si Carmen Navarro Pedrosa no sa bansa kasi that time nasa labas siya ng uh, nasa iba yung dagat siya at nung magtangka pumasok sa Pilipinas hindi siya pinabalik no 1987 na lamang siya nakabalik sa Pilipinas no mula nung mapatalsik yung pamilya nung 1986 pangalawa no yung tinangka ng kampo ng unang ginang na makuha lahat ng kopya no uh, makuha lahat ng kopya ng uh, bagong release no na, na libro ni ni Carmen Navarro Pedrosa na naglalaman nga ng iba't ibang mga kontrobersyal na detalye ng buhay niya na ayaw niyang malaman ng ng taong bayan no kaya lahat ng kopya ng na sabing talambuhay ay sinubukan na ipabili no doon sa kanyang mga tauhan o di kaya ay kunin lahat no kumpiskahin yung lahat ng kopya na yan uh, fortunately para sa atin ay merong ilang mga kopya yung nasabing libro na nakikita nyo sa slide na to uh, yung naitago no ng ilang mga group or individuals at sila mismo yung nagreproduce nito no para ipalaganap, no i distribute sa taong bayan para malaman yung iba't ibang mga detalye na binabanggit ni Carmen Navarro Pedrosa no at ayaw uh, malaman ni ay, uh, ni, ni Imelda, no ng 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 publiko so may mga ganyang klase no ng uh, pagpigil sa distribution um, dissemination o yung paglaganap no ng mga uh controversial na counter narratives tungkol sa uh talambuhay no ng, ng first family lalong-lalo na ng presidente at ng uh, kanyang unang ginang. Okay? Um, maging si Dobby Bims no, yung Apple of the Eye at dating mistress ni uh, Ferdinand Marcos ay naging biktima ng deportation. Nabanggit ko na ito kanina no? Nabanggit ko na ito kanina so papasadahan na lang natin no na mula nang madiskubre ng unang ginang yung pagtataksil ng kanyang asawa at pakikipagrelasyon nito kay Dobby Beams no ay gagawa ng iba't ibang mga hakbang ang gobyerno no para i-deport si Dobby Beams no ipabalik uh, ipatapon siya pabalik sa sa US no so nagamit yung yung kapangyarihan ng gobyerno at yung kapangyarihan nito para sa deportation no ng mga dayuhan no lalong-lalo na doon sa mga tinatawag na uh, undesirable aliens no i-declare kasi si Dobby Beams no as an undesirable alien so therefore uh, ipinatapon diniport siya pabalik no ng, ng Estados Unidos eto ay dahil doon sa pagpapalabas niya no ng ng controversial na sex tapes. Na alam natin na tumibag no sa dominant at uh uh umiiral noon no na official narratives tungkol sa pagiging responsableng ama at tapat na asawa ni Ferdinand Marcos. Okay? So nabanggit ko naman na kanina no na ito na yung mga ito na yung ito yung huling bahagi no ng aking uh, presentasyon uh, bukod sa iba ko pang mga historical sources no na ginamit ay eto yung nakikita nyo sa sa, sa slide na to uh, yung iba't ibang mga artikulo akademikong artikulo na na sulat at resulta ng aking mga researches no tungkol sa biographical distortionism ni Ferdinand Marcos no kasama yan doon sa maraming mga references na ginamit, na ginamit ko para sa presentasyon na ito. So maraming salamat no. Um dito ko tinatapos yung aking mahaba-haba na presentasyon tungkol sa biographical distortionism ni Ferdinand Marcos. Sana no umaasa ako na sana ay nakapagbanggit ako sa inyo ng ilan sa napakaraming mga uh, detalye na maituturing natin. No, bilang mga ninuno ng kasalukuyang fake news, no, yung mga fake news sa ngayon na patuloy na kumakalat. So sana nakapagbanggit ako ng ilan sa mga detaling ito na pinasimulan noong 1964. Sana rin ay naipaliwanag ko sa inyo kung paano na politicized at paano nagkaroon ng use and abuse, no, sa paggamit ng mga talambuhay, sa paggamit ng mga biographies para sa Political interests, particularly sa paggamit dito ni Ferdinand Marcos, no uh, bilang campaign materials ng no 1965 and 1969. And uh, hopefully, no ay na relate no na ko ito, o na ko ito at na contextualize ko ito sa uh, kasalukuyan at nagpapatuloy na disinformation na nangyayari sa sa panahon natin tungkol sa sa iba't ibang miyembro ng pamilyang Marcos at sa kasaysayan ng Marcos dictatorship at sa record ng uh, batas militar. Muli um dito ko tinatapos ang aking uh, presentasyon at maraming salamat po sa inyong lahat.